Awit at papuri, alay namin sa'yo. Tingin ang dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva poong Jesus Nazareno. Sa ngala ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na Ama natin at sa Panginoong Heso Kristo naway sumainyo. At sumaiyo rin. Ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni Santa Catalina de Siena, dalaga at pantas ng simbahan. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib na angka ng Diyos, kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pagsasaloob ng pagtitiis ng aming Panginoong Heso Kristo, si Santa Catalina ay pinag-alab mo sa iyong pag-ibig at sa masigasig na paglilingkod sa iyong simbahan. Bilang tugon sa kanyang pagdalangin, ang iyong sambayanan naway laging magalak sa pakikiisa kay Kristo at sa pagpapahayag ng kanyang pagkabuhay bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, tumindig ang isang pariseyong nagngangalang Gamaliel, tagapagturo ng kautusan at iginagalang ng buong bayan. Iniutos niyang ilabas muna ang mga apostol, saka nagsalita. Mga kababayan, isipin ninyong mabuti ang gagawin sa mga taong ito. Hindi pa nagtatagal na lumitaw si Teudas na nagpanggap na isang dakilang pinuno at nakaakit ng may 400 tagasunod. Ngunit nang mapatay siya, nagkawatak-watak ang mga tauhan niya at nauwi sa wala ang kilusan. Pagkatapos, lumitaw naman si Judas na taga Galilea noong panahon ng pagpapatala at nakaakit din ng maraming tauhan. Nang mapatay siya, nagkawatak-watak din ang mga tagasunod niya. Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong pakialaman ang mga taong ito. Hayaan ninyo sila. Kung ang kanilang panukala o pagpupunyaging ito'y mula sa tao, ito'y mabibigo. Ngunit kung mula sa Diyos, hindi ninyo ito masasansala at lilitaw pang lumalaban kayo sa Diyos. Napahinuhod sila sa payo ni Gamaliel. Pinapasok na muli ang mga apostol at pagkatapos ipapalo at pagbawalang mangaral sa pangalan ni Jesus, sila'y pinalaya. Galak na umalis ang mga apostol sa harap ng Sanhedrin sapagkat
minarapat ng Diyos na sila'y malagay sa kahihiyan, alang-alang sa ngalan ni Jesus. At araw-araw, nagpupunta sila sa templo at sa mga tahanan, at do'y nagtuturo at nangangaral tungkol kay Jesus, ang Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang tanging aking mithii, Panginooy, makapiling. Ang tanging aking mithii, Panginooy, makapiling. Tanglaw ko'y ang puon, aking kaligtasan. Kaya walang takot ako kanino man. Sa mga panganib, kanyang iingatan. Kaya naman ako'y walang agam-agam. Ang tanging aking mithii, Panginooy, makapiling. Isang bagay lamang ang aking mithiin. Isang bagay itong sa poon hiniling. At ako'y lumagi sa banal na templo upang kagandahan niya'y mamasdan ko at iyong patnubay niya ay mata mo. Ang tanging aking mithii, Panginooy, makapiling. Ako'y nananalig na bago mamatay, masasaksihan ko ang iyong kabutihan na igagawad mo sa mga hinirang. Sa Panginoong Diyos, tayo'y magtiwala. Ating patatagin ang paniniwala. Tayo ay umasa sa kanyang kalinga. Ang tanging aking mithii, Panginooy, makapiling. Magsitayo po ang lahat. Nabubuhay sa salita ng may kapal na pagkain kanyang bigay. Alleluia, Alleluia, sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea na tinatawag ding lawa ng Tiberias. Sinundan siya ng napakaraming tao, sapagkat nakita nila ang mga kababalaghang ginawa niya sa pagpapagaling sa mga may sakit. Umahon si Jesus sa burol kasama ang kanyang mga alagad at naupo roon. Malapit na noon ang pista ng Paskwa ng mga Hudyo. Tumanaw si Jesus at nakita niyang dumarating ang napakaraming tao. Tinanong niya si Felipe, saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito? Sinabi niya ito para subukin si Felipe, sapagkat alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Sumagot si Felipe, kahit na po halagang 200 dinaryong tinapay ang bilhin, ay di sasapat para makakain ng tigkakaunti ang mga tao. Sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, si Andres na kapatid ni Simon Pedro, mayroon po ritong isang batang lalaki na may dalang 5 tinapay na sibada at 2 isda. Ngunit gaano na ito sa ganyang karaming tao? Paupuin ninyo sila, wika ni Jesus. Madamo sa lugar na iyon. Umupo ang lahat
humigit kumulang sa 5,000 ang mga lalaki. Kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay ipinamahagi sa mga tao. Gayun din ang ginawa niya sa isda. Binigyan ang lahat hanggat sa gusto nila. At nang makakain na sila, sinabi niya sa mga alagad, "Tipunin ninyo ang lumabis para hindi masayang." Gayun nga ang ginawa nila at nakapuno sila ng 12 bakol. Nang makita ng mga tao ang kababalaghang ginawa ni Jesus, sinabi nila, "Tunay na ito ang propetang paririto sa sanlibutan." Nahalata ni Jesus na lalapit ang mga tao at pilit siyang kukunin upang gawing hari. Kaya muli siyang umalis na mag-isa patungo sa kaburulan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna ang lahat. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Palapakan natin ang Poong Jesus Nazareno. Sa araw na ito, kapiling din po natin ang mahal na Birhen ng Antipolo. Siya po ay dumating kahapon, mananatili hanggang bukas. Pagkatapos po ng 12:15 noon mass, sisimulan din po ang motorcade pabalik po sa Katedral ng Antipolo. Kaya samantalayin niyo po habang naririto po ang Birhen ng Antipolo. Ito po yung taunan nating ginagawa na kapag bago magmayo ay dumadalaw ang ina sa anak. At pag December naman, dumadalaw ang anak sa ina. Okay, so ngayong araw na ito, muli tayong tuturuan ni Jesus kung ano ang tamang pag-uugali sa mga pangyayari sa buhay natin. Naniniwala tayo na kaya tayo tinatawag ng Nazareno, magpababalik-balik tayo tuwing Biyernes, lalo na sa mga nagdidebosyon, dahil si Jesus ang nagbibigay ng direksyon sa buhay natin. Siya ang tinuturing natin na talagang magbibigay ng gabay sa atin. Kailangan lang talaga nating matutong makinig, pakinggan ang kanyang sinasabi. Nandoon talaga, no, yung susi, yung kasagutan sa atin pong mga tanong, sa ating mga pinagdaraanan, ang susi dyan ay kung makikinig ka lang ng mabuti sa sinasabi ng Poong Jesus Nazareno sa iyo. Tingnan po natin tong kwento sa pagpapakain ng higit 5,000 katao. Nakita ni Jesus, napakaraming tao ang dumarating. Nais siyang makita, nais siyang marinig, nais magpagaling at kung ano paman. So sabi po dito, nagtanong si Jesus kay Felipe, tandaan niyo po ha, kailangan maging malinaw ito eh. Alam naman ni Jesus ang kanyang gagawin. Okay? Alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Alam niya kung ano ang gagawin sa buhay mo. Alam niya kung ano ang dapat mong gawin. Susubukin ka lang niya. Kasi sabi po dito, tumanaw si Jesus, nakita niyang dumating yung napakaraming tao. Eh, sabi niya, no, Felipe, saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ang napakaraming taong ito? Ulitin ko yung tanong. Felipe, saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito?
Malinaw po ba yung tanong? Saan tayo po pwedeng bumili? Ano ang reaksyon o sagot ni Felipe? Kahit na po halagang 200 denaryo ng tinapay ang bilhin, hindi sasapat. Ang tanong, saan tayo bibili? Hindi niya tinatanong si Felipe, may pera ba tayo? Magkanong pera natin? Saan tayo po pwedeng bumili? Nahuwa niyo ba? Misa kasi yung problema natin, hindi pa naman dapat problema, hindi naman dapat pinoproblema, kaya lang yung reaction mo kapag may isang iniaatang sa iyong responsibilidad o misyon, hindi ka nakakapag-isip ng, hindi ka na muna nag-iisip ng mabuti o kaya pinakikinggan mo, ano ba yung tinatanong? React ka ng react, hindi mo pa inanalyze muna. Ano ba 'yung tanong? Saan tayo na po pwedeng ang isasagot nyo, ang isasagot ni Philip, doon po sa kabilang bundok. Doon po. Saan eh? Ang tanong, saan? Naintindihan ba? Wala pa nga po kung naintindihan. Oh, ngayon, alam mo na ba na yung pinoproblema mo, may sagot naman dyan. Mali nga lang. Mali nga lang yung pag-intindi mo. Mali nga lang yung pag-unawa mo, sadyang hindi ka nakinig. Ayan yung problema ng marami sa atin ngayon. Kasi alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Susubukin lang niya kung ito bang mga alagad ko may natututunan na. Ito bang mga alagad ko, marunong nang magtiwala sa akin? Yung isa, medyo nagpabida din yung isa. Narinig ni Andres. Anong ginawa ni Andres? Nagturo. Ay, may bata po dito. May dalang tinapay at isda. Although, common sense naman. 2 perasong tinapay, perasong isda, paano magkakasya sa 5,000 katao? Pero ang punto, bakit kailangan magturo si Andres? Bakit hindi ibinolunteer yung kanilang baon? Wala silang baon? Meron sa kanilang tagahawak ng pondo. Merong in charge sa pagkain. May kanya-kanya silang responsibilidad. Bakit kailangan magturo? At yung iba ang i-volunteer mo, bakit hindi ikaw ang mag-volunteer? Sige. Real talk tayo. Wala kang pera? Wala? O ayaw mo lang? Pag inihingan ka ng tulong, wala o ayaw mo lang? At magtuturo tayo. Doon ka. Paano? Oh, makinig na mabuti, ha? Sabihin nyo na naman. Ayaw nyo makinig pag may naririnig kayong salita. Kaya maraming nagugutom kasi maraming magnanakaw. At bakit maraming magnanakaw? Marami tayong pinipiling magnanakaw. Mas gusto natin magnanakaw. Tapos, Lord, gutom na kami. Lord, wala kami pagkain. Pero pili tayo ng pili na magnanakaw. Oh, yung mga basher, yung mga trolls, andiyan na, nagtatype na yan. Magnanakaw daw, magnanakaw. Wala naman tayong minapanggit na pangalan.
Kahit nga yung iba sa inyo, pag nakaupo dyan, nagre-react kasi, ay, politika, politika. Pagdating sa gutom, lahat gutom. Ano mang kulay ang pinaglalaban mo, pag nagutom ang tao, wala yan magagawa. Pero ngayon, sinasabi sa atin, alam ni Jesus ang gagawin niya. Kailangan mo lang talagang makinig ng mabuti. Dahil kung hindi ka makikinig, iboboto mo pa rin, magnanakaw. Mislam ko, kaya yung amin pong sinasabi, yung pinanggagalingan, yung mismo rin namin nararanasan, libo-libong tao ang pumupunta dito sa Quiapo para humingi lang ng bigas, dilata, pang-ayuda. Kasi ang ayuda na binibigay sa inyo, binibigay sa atin, isang box sa isang buwan. Pero wala, hindi, ayaw mong matuto. Araw-araw ang haba ng pila dito sa Quiapo. Pero alam niyo po, sa araw-araw na dinami-dami ng pumipila dito, hindi na uubos yung relief goods. Bakit? Marami sa inyo naging generous. Marami sa inyo ang nagbigay. Hindi nagturo. Nagkusang magbigay. Naalala niyo pa ba yung sikat na phrase? Sumikat, no? Magbigay ayon sa kakayahan, kumuha ayon sa pangangailangan. Walang nagutom. Hindi hayaan ng Diyos magutom tayo. Ayaw niya. Pero kailangan mong magdesisyon ng tama. Yung ugali natin sa pagpili, suriin natin ng mabuti. Deboto ka ng Nazareno. Nazareno ang pakinggan mo, wag ang tao. Deboto ka ng Nazareno. Pangako ng Nazareno ang sundan mo. Wag ang pangako ng mga taong nangangako lang ng ginhawa. Kasi ang tunay na kaginhawahan, makikita sa Nazareno. Makukuha natin sa Nazareno. Hindi tayo pababayaan ng Nazareno. Makinig ka lang sa kanyang sasabihin. Amen? Magsitayo po ang lahat. Sa himala ng pagpapakain ng 5,000 tao, ipinakikita sa atin ng ating Panginoon na ibibigay ng Ama ang lahat ng ating mga pangangailangan. Hilingin natin sa Kanya ang lahat ng mabubuting bagay na may pagkakaloob niya sa atin. Ang ating pong itutugon, Panginoon, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Panginoon, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Ang mga pinuno ng simbahan naway magpakita ng katulad ng pagkahabag na ipinamalas ni Jesus upang pakanin ang mga taong nagugutom. Manalangin tayo. Panginoon, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Ang mga Kristiyano naway tularan ang ginawa ng batang nagbahagi ng kanyang pagkain at magbahagi rin ng anumang maaaring makatulong sa mga nangangailangan. Manalangin tayo. Panginoon, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Ang mga kabataan naway matagpuan si Kristo bilang tugon sa kanilang pagkauhaw at pagkagutom. Manalangin tayo. Panginoon, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Ang mga may sakit, naway makatanggap ng tulong para sa kanilang katawan at kaluluwa mula sa mga nangangalaga sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Ang mga yumaong mahal natin sa buhay,
naway makasalo sa walang hanggang piging sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Idulog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya. Ganon din ang lahat ng mga misang pasasalamat, special na intensyon at mga kaluluwa na hiniling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito inihiling namin sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Panginoon, narito ang alay sa iyo. Nagmula sa iyong bayang masayang nagsalo. Aming sanang mga alay, gawin mong totoo. Itong alak at tinapay, gawing dugo't katawan mo. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ang kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ngayong ginugunita namin si Santa Catalina, tanggapin mo ito ang aming ginaganap ng paghahain magdudulot kaligtasan upang kaming nakabatid sa kanyang natutuhang maalab na pag-ibig ay makapagpasalamat sa iyo ng totohanan at masigasig sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayon ikinagagalak naming may mga banal na tao na natalaga ng sarili sa anak mong si Jesucristo upang ipamalas nila ang paghahari mo at maakit ang kapwa na manalig sa iyo. Ngayon sa aming ibinigay ng iyong anak na minamahal ang kabanalang iyong taglay at angad mong kamtin ng tanan. Ito ang pinanggalingang amin ngayong nililingon. Dito mo rin nais sa kami makarating at tumantong. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga sana sa kaitaasan, o sana, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana, o sana sa kaitaasan, o sana, o sana sa kaitaasan. Sana, o sana, sa kaitaasan. O sana, o sana, sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanya mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo.
Gayun din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagan at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ng aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Kayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ang birhen ng Antipolo, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. Magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Amen, aleluya. Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos. Amen, aleluya. Amen, amen, amen. Amen, aleluya. Buong kababaang loob tayong tumawag sa ating Panginoon ng Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag nang tagapagligtas namin si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala.
Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, asama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigyan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Dali
Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami naway iyong pagbigyang dito ay makapakinabang ng pag-iral kailanpaman sa aming pinagsaluhang piging na pangkalangitan na tinanggap ni Santa Catalina para sa kanyang ikabubuhay kahit sa lupang ibabaw sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa pagbabasbas, mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyariang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Umayo kayong taglay ang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Magandang araw po. Nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilulwalhati ka namin. Magsiupo muna ang lahat.